Karon ato ng sugda ng Biztalk kauban si Cheryl Cruz. Says, This morning makauban nato ang usa sa mga bida sa Magkaagaw, kapuso actress Miss Cheryl Cruz. Hi po, Miss Cheryl, kumusta? Hello mga kapuso dyan sa Cebu. Hi Cecil, maayong buntag. Happy anniversary GMA Kapuso Cebu. Ayan, oo nga po, happy 70th anniversary natin mga kapuso. Miss Cheryl, kumusta po kayo? Kumusta yung buhay quarantine natin? Ayos naman, katulad ng lahat ng halos ng Pilipino siguro. Medyo naboboard pa minsan-minsan, nalulungkot, but at the same time, kapit pa rin dun sa poong may kapal at lahat magiging sana maayos. I know na it's very difficult these days at iba na yung normal natin ngayon na kailangan nating makasanayan. Miss, you remain very youthful pa rin and even more beautiful pa nga eh. And you really inspire us to keep an active lifestyle, Miss Cheryl. And yung nakikita namin sa IG mo, lagi kang nag-hula hoop as form of exercise. Paano po nagsimula yung pagkahilig niyo po sa hula hoop? Actually, as a kid, I was trained in a lot of different dances. Kasama na dun yung paghuhula, hula dance, Tahitian, ballet, modern jazz. Pagkatapos lately ko na lang talaga pinag-aralan yung hula hoop na merong mga dance flow. Kasi yun yung tawag nila the flow. Pagka nagsasayaw ka at the same time nag-hula hoop ka. And I cannot say na it's just basically hula hoop na ang rason kung bakit na-maintain ko yung figure ko sa ngayon. I have to thank Pau Kiza. She's also the fiancé of Polo Ravales, who I work with sa Magkaagaw, and she's my trainer also. So we do functional training, and then I do the diet, and then I also do the hula hoop workouts. At sinasamahan ko rin siya ng Zumba minsan. So isipin nyo, 4 to 5 times a week. Yun yung ginagawa ko. So ito yung result. Very effective po. Ang galing. Baka pwedeng subukan din ng mga kapuso natin yan. Pag-usapan po natin yung naging online reunion niyo po with your That's Entertainment co-stars. Kasi ang saya lang po. Kasi ang saya pag ngayong quarantine, nagre-reminisce tayo, very nostalgic lahat ng mga tao. Kumusta po yung kasamahan niyo po dati sa That's? Ay, natuwa naman ako kasi inimbitahan ako ni Jana Gibbs. I've been working with Jano for a very long time at ngayon na nagkaroon tayo ng isang sitwasyon, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo na lahat naman tayo alam ko na sakripisyo at maraming naghihirap. Gusto naman namin na mapasaya sila. Being a creative person as he is, si Jano. Pinagsama-sama niya kami nila Manilin, nila Kimpi, Monching, ni Tina at ni Romnick para pasayahin lahat ng mga tao. At napili niya yung kanta na na Nothing's Gonna Stop Us Now, which was very popular during our time. And not only that, hanggang ngayon sobrang popular pa rin ng kanta. Tama. Kung marami pong napasaya yung That's Entertainment online reunion at kung may sibling goals, meron din po kayong cousin goals. Ibang klase po talaga kayong magpipinsan. Yung reunion niyo po with Donna Geneva. Everyone na nanood nito, Cecil, at gusto ko rin kamustahin yung pinsan ko na nandyan sa Cebu. Hi Donna, I call her Doings. And I'm very happy na magkakasama tayo nila Shine, nila Geneva, na nag-collaborate. Maraming salamat at marami tayong napasaya. And to God be the glory. Ayan. Sana po more collaborations with your cousins po kasi you're all beautiful and all talented po talaga, Miss Cheryl. Thank you very much. Thank you. Miss Cheryl, let's talk about you being the mom of your unika ihang na si Ashley. Kumusta po yung communication yung dalawa? I understand si Ashley nasa States ngayon. Yes, Cecil. Actually, she's a first-year college student sa San Francisco State University, and she's taking up psychology. Last time that I spoke to her through chatting, video chat sa social media, she told me na online sila before na
na pumapasok sa eskwelahan katulad ng mga estudyante dito sa Pilipinas. But right now, I think they're slowly going back to normal na rin sa San Francisco. Namimiss niyo na po si Ashley, Miss Cheryl? Sobra. Actually, yon pagka nandito sa Pilipinas, magaling yon sa mga hand tricks, sa hula hoop. Mas magaling sa akin. Pero kanya-kanyang trip. So, walang basagan ng trip, sabi niya. Tama nga po. This time, pag-usapan po natin ang magkaagaw kasi laging pinag-uusapan talaga yung mga confrontations nyo, mga linya nyo sa magkaagaw. How do you manage po to act as Veron very effectively? I wouldn't be as effective kung hindi ganon kaganda yung pagkakasulat ng mga writers natin, kung hindi ganon kagagaling yung mga kasama ko, and at the same time, kung hindi ako bibigyan ng todong suporta ng programa na kinabibilangan ko ngayon, which is Magkaagaw. At maraming salamat naman sa mga viewers na kahit pa paano, di ba, hinahanap pa rin nila kahit na nag-quarantine tayo. So we're doing our best also na masimulan na namin ang pagbabalik para naman mapasaya na namin kayo at makapagtrabaho na rin kami. Oo nga po, we look forward sa pagbabalik TV nyo sa Magkaagaw. Ano-ano po yung mga aabangan namin? Nako, yung confrontation scene naman namin ngayon ni Clea ang dapat niyong abangan. Si Veron at si Clarice ang magkakaroon ng confrontation. Dahil nga magkakabukuhan na yon. And then, tingnan natin kung hanggang saan pa yung itatagal ng Magkaagaw. Depende po yan sa inyo na aming mga tumatangkilik, aming mga nanonood. Kayo po ang rason kung bakit namin ginagawa ang mga shows na ito. At kaya kami naririto. And of course po, Ms. Cheryl, yung message niyo po para sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Central and Eastern Visayas. Let's just live one day at a time because that's what I do. I know na every day is not going to be a happy day. There are gonna be times when we are going to be sad, lonely, and we feel so depressed. But at the same time, kapit lang tayo kay Lord at lahat mas magiging okay. It will actually make miracles and make everything else fine. Ayan, kapit lang Happy talaga. anniversary ulit, Kapuso, and more power. Thank you po, Ms. Cheryl, for spending your morning with us. Daghang salamat po talaga. Walang anuman. And that was Ms. Cheryl Cruz, mga kapuso. Nga mipaambit ka nato nga naghinam-hinam na usab siya nga mubalik sa taping aron usab ihatod kaninyo ang mga bag-ong istorya, bag-ong mga kalambuan sa Magkaagaw. O mubalik pa ang GMA Regional TV Live.